you talking about? Huwag ka nang mag-deny. Nawala lahat ng pinagtrabahuan ko. Ikaw na naman pwedeng gumawa nun eh. Dahan-dahan ka sa pagbibintang mo, attorney. Wala akong kinalaman dyan. Nangangamoy sabotahe talaga eh. Mas maganda pa sigurong umalis ka na dyan, maghanap ka ng ibang mapapasukan, ha? Excuse me, Emong, ha? Hindi quitter ang anak ko. Can you please give us an update dun sa case strategy opinion para sa Agoncillo Cement, as well as dun sa Pinoy Crypto Ventures? Lahat ng mga investment contracts nila kailangan nating malaman. Do you have it? Why don't you just tell her, Attorney Gillette? Sabihin mo na lang na hindi ka makapag-present kasi hindi mo ginawa yung assignment mo. Attorney Ira, wala naman akong sinabing hindi ko nagawa. I don't understand. Kanina natitense ka, akala ko hindi mo nagawa. Oh, attorney. Dito po sila. Nag-start na ba sila? Opo. Nasa conference room din sila. Nasira po kasi yung photocopy machine natin. Wala po akong mahagilat na utility staff para mautusan. Kaya nakiusap po ako sa intern ko na si Ino na mag-photocopy sa labas. Kaya po tense ako kanina dahil akala ko matatagalan pa po sila. Baka hanapin niyo na po si Attorney Kurt, nasa labas pa po sila. Everyone, I prepared a legal opinion on the proposed merger of Pan Asia Realty and Acacia Land. You also have a copy of the loan agreement, the securities purchase agreement, and the ventures capital agreement ng Pinoy Crypto Ventures. Kompleto po yan. Wala pong nawawala, wala pong nabura. Ilet? Kurt, Bonnie, salamat sa pagpunta. Siyempre, nag-SOS ka eh. Ano ba nangyari? Ba't kailangan mo tulong namin? May mga task kasi na inassign sa akin si Attorney Mayor. Buong araw ko trinabaho yun eh. Pero parang may gustong magsabotahe sa akin sa office. Nabura lahat ng legal opinions at contracts na ginawa ko. Hindi kaya pakananan naman to ni Ira? Yun nga din yung hinala ko eh. Kaya lang may alibay siya eh. Gamitin niya si Attorney Patrick ng mga oras na yun. Pinacheck ko na din sa security yung CCTV footage pero blind spot pala yung cubicle ko. Kaya hindi nahagip kung sino yung gumawa. Paano ka namin matutulungan? Bukas na kasi ng umaga yung deadline ng mga to. Magagahol na sa oras kung ako lang yung gagawa. May research na ako. Bonnie, okay lang ba kung kayo na ni Kurt ang mag-draft ng finance and investment contracts? Ako nang bahala dun sa encoding tsaka sa legal opinions. Kaya ba? Oo naman. Kaya. Wala ka pa ng gamit eh. Mag-midnight snack muna kayo. Masarap na kropek at kape para magising kayo. Mukhang magdamagan na naman kayo nagkatrabaho eh. Salamat ka. Salamat, Princess. In fairness, this is impressive work, Attorney Matias. Thank you po, Attorney Mayor. I can't believe na na-achieve mo lahat yan in such a short time. I'm sure na kahit ang ating principal managing partner ay hindi ina-expect na ma-achieve niya ang lahat ng pinagagawa sa kanya. Right, Attorney Mer? This is really excellent work. And I'm very impressed. Hindi ka lang pala novelty. May ibubuga ka rin pala. Thank you po, Attorney Mayor. Alam kong ikaw yung nagsabotahe sa akin. Nagkamali ka ng kinalaban dahil hindi ako basta-basta susuko.
at hindi kita aatrasan. Congratulations, Attorney Matias. You have met my expectations. Thank you po, Attorney Mayor. Since napaka-impressive ng performance mo and we are on a roll here, I want you to draft the case strategy opinion for the 5 pending cases ng ating Dispute Resolution Department. Kaya mo bang isubmit yan within the week? Attorney Mayor, Wednesday na po ngayon eh. Ibig po sabihin, meron na lang po akong 2 araw para tapusin lahat yun. Exactly, at magaling ka rin pala sa math. With all due respect, napaka-imposible naman ang pinagagawa mo kay Attorney Matias. Parang gusto mo siyang pahirapan unless you want her to fail. With all due respect, Attorney Constantino, I assigned tasks to 3 different lawyers. Isa lang si Lilet doon. And if I'm not mistaken, she is one of, if not the best associate that we have. So I want to push her to her full potential. I don't see anything wrong with that. Do you? Thank you po sa trust and confidence niyo, Attorney Mayor. Sige po, gagawin ko po. That's the spirit. Mom, I'll go na. Leaving without breakfast? Masyado ka naman yatang dedicated dyan sa bagong internship mo. Sabi ko po kasi kay Attorney Ira na mag-duty ako today since wala naman akong classes. So tell me, how are things at the new firm? Kasundo ba ni Attorney Meredith ang pesting Lilet na yon? Far from it, Mom. Sabi nga ni Attorney Ira, kumukulo din daw yung dugo ng mom niya kay Lilet. In fact, tinatambakan nga ng trabaho ni Attorney Meredith si Lilet para pahirapan siya. Kung dati sa DNR, siya yung star lawyer. Ngayon, utos-utosan na lang siya ng head ng Keystone. Bakit mo pala natanong, Mom? Why do you seem so interested sa pakikitungo ni Attorney Meredith kay Lilet? Isn't it obvious? Malaki ang atraso sa pamilya natin ng Lilet na yan. So it's not enough na tayo lang ang galit sa kanya. I want the rest of the world to hate her. Para wala na siyang maging kakampi. The more the merrier. Mom, I'll go na. Bye-bye. I'll see you later. See you. Bye! Guys, thank you talaga. Tinulungan niyo akong magpuyat para matapos yung mga assignment ko, ah. Eh, kung hindi, baka hindi ko na-meet yung deadline ko. Violet, oo naman. Eh, kahit naman siguro kami nasa kalagayan mo, hindi kami dalawang isip tulungan kami. Eh, kaya lang hindi ako sigurado kung nakabuti o basta kasama yung ginawa natin. Bakit? Anong nangyari? Eh, kasi dahil masyado atang na-impress si Attorney Mayor sa akin, binigyan ako ng mas maraming assignment eh. Tapos Friday na yung deadline. Hindi ko nga alam kung kakayanin ko pa ba matapos yun. Hindi problema yung na-try ni Lilet. Eh, di tutulong kami sa'yo. Eh, syempre, ayoko naman na laging umasa sa inyo. Sa akin yung binigay yung trabaho, kaya gusto ko ako yung gagawa. Naniniwala ako sa'yo, Lilet. Oo pa ba? Tatandaan mo, yung bar exam. Di ba, tuliro at stress ka nun dahil ng hospital si Tinang mo? Pero natawid mo yun. At ang ending, bar top nurtured ka pa nun. Okay, kung nagawa mo yun, eh, sigurado ko na malalampasan mo yung challenge ni Attorney Mer sa'yo.
Alam mo, I agree with Attorney Kurt. Basta maniwala ka sa sarili mo, and if you do that, kahit ano kaya mong gawin. Thank you sa believe niyo sa akin, ah. Ay, naku. Ay, kailangan ko nang bumalik sa office. Ay, gusto kasi akong paupuin ni Attorney Patrick dun sa defense strategy meeting eh. Sige ah. Ikaw, kumakain ka pa. Busin mo na muna yan. Ay, hindi na. Okay na. Balik na ako sa office. Pagdating ni Attorney Spanky from court, pakisabi, i-line up niya yung mga cases from our Mergers and Acquisitions Department, okay? Yes po, Attorney Simmons. Okay. Meredith, do you have a minute? Pwede ba tayo mag-usap? Will this be quick? Kasi ang dami kong gagawin eh. Yeah. Iwan mo muna kami. Look, Meredith. Kung galit ka sa akin, huwag mo naman sanang pahirapan si Lilette o yung mga ibang tao na loyal sa akin. Wala naman silang kinalaman sa conflict natin eh. I don't know what you're talking about. Wala akong ginagawang masama. Oh, come on. Halatang-halata naman na pinahihirapan mo si Lilette. It's like you're deliberately setting her up to fail. Why? Is it because malapit siya sa amin ni Lorena? Is that what this is all about? I don't like the tone of your voice, Attorney Constantino. As the principal managing partner of this firm, I am tasked to give performance goals to our associates. Hindi lang naman si Lilette ang binibigyan ko ng assignment. Pati yung ibang associates natin. Meron din naman akong pinapagawa sa iba. Pero hindi ko na kailangang i-broadcast yun sa mga meeting. Next time, don't question my decision. And I don't like this insinuation of yours na parang pinapahirapan ko ang isang associate natin to spite you. Let me remind you, this is not all about you. Huwag masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo. Attorney, may hinihintay pa po ba tayo? Yes. Just one more and then we can start. Oh, ba't ang sama mong makatingin? Iniisip mo pa rin ba na ako yung nanabotahe sa'yo? Face it, Attorney Lilette. Baka naman kasi hindi lang ako yung may galit at may ayaw sa'yo sa firm na to. Okay guys, let's begin our defense strategy meeting for the cyberbullying case na isinampa laban kay Miss Jonah Castillo. Miss Castillo is a popular Filipina international model at parte siya ng Philippine Mega Models Agency, which is one of our high-profile clients. So please, pay attention to this meeting dahil importante ang kasong ito. Next slide, please. Ang nag-file ng complaint kay Miss Castillo ay isang freelance model, si Miss Karen Libreta. But perhaps, as some if not all may know, Jonah is a money-making machine of PMMA. She is the Filipino Giselle Bundchen / Kendall Jenner. Sa sinampang complaint, pinalalabas ng complainant na kaya hindi siya nakukuha sa mga projects ay dahil sinisiraan siya ni Miss Jonah sa social media. At ang totoo daw, quote-unquote, ay sobrang sama ng ugali ni Jonah. Although nasa preliminary investigation pa lang ang kaso, let's all keep in mind na late na tayo na-engage ni client and we need to submit
her counter affidavit soonest because it is, after all, still best to put an end to this complaint sa fiscal level pa lang, given the image ng client natin. Now, I'd like to hear your perspectives on how to approach this case. Anybody wants to start? Well, it's clear na nagpa-fabricate lang ng kwento ang complainant dahil naiinggit siya sa client natin. And in order for us to protect the reputation of our client, kailangang sirain natin yung credibility ng complainant. Ilabas natin lahat ng baho niya. Pagmukain talaga nating sinungaling siya. Well, in fact, let's show na masama talaga yung ugali niya, kaya hindi na siya hinahire ng mga commercials and shows. Attorney Lilet, what do you think? Sa tingin ko po, mas dapat tayong mag-focus na i-prove ang innocence ng client natin kesa sa siraan yung complainant. Ipakita po natin na walang ebidensyang makakapagpatunay na tama yung sinasabi ng complainant tungkol sa kliyente natin. We cannot afford to be passive, attorney. Sinisiraan ng complainant yung career ng client natin. We need to fight back with everything that we have. Pero hindi ba pag ginawa natin yun, parang tayo na din yung bully? We need a strategy that not only defends our client, but also upholds our ethical standards. Well, your approach is weak, attorney. Pa-victim, paawa effect. Ganyan ba lagi yung game plan mo? Yung kunwari, inaapi ka para ikaw yung kampihan? Para ikaw yung manalo? Alright, that's enough. Let's focus on the case at hand. Kahit kailan ang paggawa ng tama ay hindi kahinaan. Ang pagiging mahinahon ay hindi kaduwagan. Alam mo kung ano yung mali? Yung paninira at pagsasabotay sa iba para lang manalo ka, yun ang totoong bully. Evan, ikaw na muna bahala dito kay Ramir. Kakausapin ko lang yung mga mates. Sasabihin ko lang sa kanila kung ano yung binili ng doktor na mga pwede at bawal na kainin ni Ramir. Sige, Patricia. Ako nang bahala dito. Nagawa mo na ba yung inuutos ko? Oo. I got you the new phone that you wanted. Siya nga pala. Kumuha na rin ako ng bagong SIM card. I really do not understand, Ramir. Bakit kailangan magpanggap ka pa sa pamilya mo na may sakit ka pa rin? And what makes you think natututol si Patricia na ipaalam mo kina Lilet at Meredith na mag-ina sila? Hindi papayag si Patricia. Galit siya kay Lilet. Gusto niya gawing miserable ang buhay nito. Kaya hindi siya papayag na malaman ng anak ko ang totoo. If you really want Lilet to know the truth, pwede ko naman siyang puntahan eh. I can talk to her para sa'yo. Hindi. Sa akin dapat manggaling. Marami ako dapat ipaliwanag sa kanya. Kaya dapat ako ang magsasabi. I appreciate your insights and suggestions, Attorney Lilet and Attorney Ira. Sa tingin ko, alinman sa dalawang strategy ay pwede tayong manalo. Depende sa bigat ng ebidensya at mga testigo na ipipresenta natin, mapa-piskalya man o sa korte. That being said, mas gusto ko ang approach ni Attorney Matias sa stage na ito ng kaso. Oh, wow. Why? Mag-focus tayo sa innocence ng client instead of destroying the character ng complainant para lang palabasin na siya ang masama. Thank you po, Attorney Patrick. This is so predictable. Of course, magkakampihan kayo dahil magkasama kayo sa lumang firm. Out of respect for your mom, I will pretend that I did not hear that, Attorney Ira, but I suggest you think long and hard before you say anything more.
we done here? Yes, you may go. This is far from over. Ready ako sa rematch. Kahit kailan, kahit saan, at kahit anong oras. Attorney. Ano ba? Ano ang problema mo, ha? Pwede ba huwag kang paharang-harang sa daan ko? Malilate na ako sa duty ko. Ba, ang sungit mo. Kasama na tayo sa isang firm. So, can't you just be a little bit nicer to me? Huwag mo akong hawakan. Hayop ka, nanditiri ako sa'yo. Alam mo ba, sa buong building na to, ikaw lang ang galit sa akin. Everybody sees me as a good boy. Kahit nga ate mo, ang gaan ng loob sa akin. Mas close pa nga kami sa'yo eh. Huwag kang makampante na mauuto mong lahat. One day lalabas din ang totoo. May e-expose din ang totoong kulay mo. And everybody will see you as the monster that you really are. Wala ka na bang ibang alam sabihin kundi yan? Trixie, nung trial pa lang, yun yung pinagyayabang mo. May nangyari ba? Wala. Para ka lang silang plaka eh. Kahit anong gawin mo, walang maniniwala sa isang each-to-get party girl na kagaya mo. Trixie! Anong ginagawa mo? Attorney Ned, in-approach ko lang naman po si Trixie kasi gusto ko magka-ayos na po kami. Ako na nga po itong nagpaka-humble na lapitan siya. Pero ako pa yung sinisigaw-sigawan niya. Hindi yan totoo. Nagsisinungaling siya. Ako pa yung sinungaling. Pero huli-huli ka na nga ate mo, nasasaktan mo ako eh. Trixie, alam ko malalim pa rin yung galit mo kay Ino. Pero pwede ba, kontrolin mo naman yung sarili mo kasi nasa opisina tayo eh. Grabe. Hanggang ngayon siya pa rin yung kinakampihan mo? Ako na naman yung masama dito? Ibang klase ka, Lynette. Tapos ano, i-expect mo na itrato kitang kapatid ko? Why will I treat you like my sister when all you do is look at me like I'm the monster? You know what? Bahala kayo. Magsama kayong dalawa. You can go both to hell. Trixie! I want this partnership to succeed. So kung papayag ka, I'm offering you a truce. Truce? You won't regret it. Ako yung lookout mo. I'll make sure na hindi ka mahuli ni Patricia. Lynette, please. Hello? Sino po ito? Lynette ruined our day. Pues, sisirain din natin ang araw niya. It's payback time. Itong bagay sa'yo. Oh, pasok ka